Hirap ang 70 anyos sa si Dioscora Susito ng Cavite na tanggapin ang pagpanaw ng kanyang nag-iisang anak na lalaki na si Michael, 35 anyos, matapos na maaksidente ang minamaneho nitong motorsiklo sa barangay Bugtong, Legazpi City. 1:30 ng madaling araw nitong Linggo, Hunyo 1. Aniya, mabuting anak at padre de pamilya ang biktima. Masakit na tanggapin ang maaga nitong pagkawala at habang buhay hindi na makakasama pa. Ang ano ko lang kasi, na maaga pa siyang nawala. It's only 35 years old. At ang aking kinalulungkot ay yung mga naiwan niyang anak na maliliit pa. Youngest niya is 7. 14 ang panganay at ang pangalawa ay 12. Ang aking inaano ay ang kanilang kinabukasan kung paano. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station, galing sa trabaho ang biktima at may pinuntahan lamang sa Daraga Albay, pauwi na sana sa inuupahang bahay sa Barangay Bunot ang biktima. Subalit habang binabaybay ang kalsadang bahagi ng Barangay Bugtong, Legazpi City, ay nawalan ito ng kontrol sa kanyang motorsiklo, dahilan ng pagtama nito sa gutter sa gilid ng kalsada at pagsimplang na nauwi sa kanyang kamatayan. Yung gulong sa gutter, doon na nakapag-ano siya, na-lost control na niya, hindi na naibalik. So tumila po na siya ng about 50 meters nung mahulog siya doon sa kanyang sasakyan. Kaugnay nito, muling nanawagan ng otoridad sa mga motorista na siguraduhin nasa maayos na kondisyon ang katawan at ang sasakyan bago bumiyahe para makaiwas sa anumang aksidente sa daan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.